Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So, another kain stereo tayo for today's lunch. So, ito ang lunch namin for today. Nagpaluto ako sa bienan ko ng gatang tilapia. Sarap. Masarap lalo siya kapag marami siyang gata na medyo malapot-lapot. At meron siyang siling haba. At marami siyang pechay. Kain tayo guys. Tingnan natin yung pinaluto kong gatang tilapia sa akin pong mahal na ito. Actually, nag-crave ako sa sinigang na miso. Kaya lang, wala akong nakitang maya-maya o tambako sa palengke. Puro tilapia. Kaya, gatang tilapia tayo. Anyway, paborito ko rin. So, lately, nung nagagamot ako, medyo umiwas ako sa mga may gata. Kasi may tendency sumakit ang tiyan ko or mag-pwedor ang aking acidic lap. So, ngayon, medyo nakakakain na ako. Hindi na sumasakit ang tiyan. Kaya, enjoy natin. Food natin for the food. Sarap ito. Ang lapot pa kasi yung gata. Bating na yung panganay ko galing sa kanyang pag-chichin. So today, last day exam nung dalawang anak ko sa high school. Yung grade 10 ko nakauwi na, yung grade 8 ko wala pa. So malamang, mag-meeting sila pa sa Christmas party nila tomorrow. Meron na silang food. Bising-bisi yung aking dalagita. Kagabi, nandito yung kanyang kaklase. Nagbalik sila ng mga pang-giveaway nila para sa kanilang Christmas party. Pakita ko sa inyo guys. Ayan. Yan yung mga pinagkaabalahan niya. Sama yung kaklase niya kagabi. Balik sila ng para pa-prizes sa mga pag-ing sila. Tapos, ayan yung mga gift niya sa mga tropa niya. Tapos yun sa teacher niya, pang-exchange gift, ayan. Busy-busy, maraming ganap ang aking dalagita. Day 10 ko naman, waling. Hindi ko alam kung ano. So, nag-decide na lang ako na share sa klase nila, puto. Kasi maraming mga magdadala naman ng mga kanya-kanya naman sila ng dalawa. Mahilig ako sa gatang papaya, gatang langka, gata anything na niluluto sa gata. Tinuktok, ayan, sarap yung tinuktok. Mga bikulano, alam nila yung tinuktok. Sobrang sarap. So ngayon ko na lang ito na-enjoy. Or dati, yun yung gatang ko talaga siya. May pupita ka doon, flowing na. Hoy! Yabang-yabang na naman ako. Sarap? Ano nga? Iniwasan ko yung gata kasi every time na kumakain ako nito. Ikaw makulit dyan ha? Oo, sige. Andito naman si Chloing Wing, ang aming pitita. Chloe, halika dito! Pakita ka dito! Napakulit na bata, napakakulit. Aming prinsesa. Sarap. Siyempre, kailangan ininom ako ng maraming tubig pagkatapos ko kumain ito. Para ma-wash out. So, kinain kong part yung buntok na part ng tilapia. Malalaki yung tilapia na nabili ko. Pinahati ko siya sa tatlo.
kakayanan ko, masarap yung magluto. Si nanay at si tatay kasi negosyo nila dati sa Makati, sa Rinderia. Kaya lahat ng klase ng ulam. Alam nilang lutuin, siyempre. Marami kumakain sa kanilang mga na sa opisina, ganyan, papadilitan ng food, ganyan. Kaya kahit ano, paluto mo, maluluto. Kasi, yun ang kanilang negosyo. Stop. Lalaro kasi si Chloe at saka yung ate namin. Napipusok ako dito. Enjoy na enjoy ko talaga yung food. Lalo na pag gusto mo, paborito mo. Grabe talaga makakain. Actually, ganun. Pangalawa ko na to. Pangalawang balik ko na to. Marapit na ang kapaskuhan. Ng araw na lang, Christmas na. So kami, we're deciding na 24, ito kami. Ito kami mag-Noche Buena sa bahay namin. Tapos, sa 25 kami luluwas ng Makati. Para naman, mabigyan naman namin ng spirit of Christmas yung bahay namin sa Makati. Kasi, ngayon lang talaga kami makapag-celebrate uli after so many years ng Christmas sa bahay namin sa Makati. Since nandiyan yung kapatid ko, dadating din yung nanay ko galing sa probinsya. So, makikita-kita kami. Kasama yung asawa ng kuya ko, yung mga anak niya, kuya ko syempre. Ngayon, December 25, kainan kami lunch. Yan. So, mag-spend kami ng Christmas together. So, syempre, taking opportunities pa rin para sa pamilya. Kasi iba pa rin talaga pagka nagsiselebrate ka kasama yung pamilya. So, ganun na lang gagawin namin na hatiin namin para parehas namin nakasama sa pamilya. Stay kami doon. Siguro 26, 27, stay kami. Tapos akit kami ulit. Baka mamasya na lang kami sa mall doon sa Makati. Matagal-tagal na panahon na rin kami hindi nakakapunta din. Kaya, punta kami doon. Sarap-sarap. Thankful ako kasi hindi sumasakit ko dyan ko talaga. Pero, nakaschedule yung aking ultrasound. Sabi ko sa anak ko, mag-canvas na din sa high precision yung pinukuhanan ko dati ng mga laboratory, yung mga laboratory test. Para makapag-ultrasound ako, mag-check yung tignura ako. Abdominal ultrasound. Para masiguro din kung ano ba talaga nangyayari sa akin. Mabigyan ng tamang gamot. At magpagtuloy-tuloy yung pag-gain ko ng weight. Kasi ngayon, hindi pa ako ganun talaga tumataba ng ito. Kahit napakarami ko nang kinakain. Ngayon ko pa rin nag-gain yung normal na weight ko talaga. So hopefully, pag na-check ako sa, pag na-check yung ultrasound ko, mabibigyan ako ng tamang gamot na makakatulong para mag-gain ako ng weight. Kasi sobrang payat ko talaga ngayon. Kasi
katawan ko talaga dati hindi ganito. Ripple talaga yung katawan ko dati. Bumagsak talaga sa nagkasakit. Kaya, ito kung maibalik yung dati yung katawan, kahit na hindi na ganun palaki, basta magkalaman-laman lang ba, okay na sa akin. Tsaka, kung hindi ako makakasakit na, kailangan, kahit lumalaki ako, tumataba ako, hindi nangihihina yung katawan ko, malakas ang resistensya ko, yung immune system ko hindi bumagsak. Yun yung importante. Kahit napayag ka, basta malakas ka. At sa'yo nataba ka tapos, hihina naman yung katawan. So okay na rin naman na hindi na ganun kalaki ko. Maintain lang talaga yung immune system mo na malakas. Mas nakakakilis na ako ngayon ng mabilis, hindi masyadong napapagod, ganyan. Hello, hello, Chloe! Ayan ang aming prinsesa. Naligo lang pala si Chloe, kaya umuwi. Oh, tambay naman yan dito sa amin, kapon. Makakatulog yan. Lalaro niyo yung aso namin. Habulan sila, lalaro nila si Chloe. Kasi na nga, kanina, maaga akong gumising, mga 4 o'clock. Kasi maaga rin ako nakakatulog, guys. Natulog ako mga 8 o'clock, tulog na ako. After ko mag-dinner, nagpapahinga lang ako. Tapos, freshen up natin. Tapos, tulog na. Nagigising ako mga 4 o'clock. Kanyan, 4 o'clock, 5 o'clock. So, maaga akong kumilos para maglaba. Kasi, para hindi ako maipunan ng labahin bago magpasko. So, binawasan ko. So, tinanggal ko lahat ng mga marumi dun sa basket. Kaya wala nang laman yung basket namin. Urban ko na. Tapos, napunta ko ng palengke dahil na bibili ng ulamin namin. Nang gusto ko sana ay sinigang na miso. Kaya lang, wala akong nakita ng tambak. Kaya maya-maya sa palengke. Kaya bumagsak ako sa gatang tilap. Ayan. Ayan. Sarap naman ang kain. Kaya ako lagi nagbuto. Wala ang pasok sa school kong batang to. Ano natanggap mo regalo? Ano pag gusto mo, sabi ni Tito Bomo, Minnie Mouse. Ha? Mahilig siya sa Minnie Mouse. At iniisip kami ko, ibigay namin sa kanya. E sabi ni Tito Bomo na, tanungin na lang siya kung ano gusto. Kahit ano, basta Minnie Mouse. Top toy, damit, bag, ganun. Kahit ano, basta Minnie Mouse. O yung top toy. Top toy naman ako Minnie Mouse. Kahanap kita na. Kahanap ka dito. Paglabas namin ni Ate Ella. So, yung anak ko dumating na galing sa pagchichin. Kakain na rin siya. Nakpatay mo na yung kanin ng lola mo luto na ata. Sana kasi biyanan ko ng brown rice. So, ngayon medyo pahinga ako. Antayin ko lang yung dalagita ko kung matutuloy kami sa antipalis. Gugutom ka na. Pa, sabi pag nagutom ko may ulam na. Makain ka isda. Pero pala yung ano dyan, manok. Yung manok na lang kakainin mo. Yung kasi may natira kami yung chicken adobo kagabi. Ang ulam namin ay boneless bangus at saka chicken adobo. So, meron pa kami sarap. Yung nakakainin ni Chloe na niya. Ayan, napasilip-pilip. Napasilip-pilip. Ay, busog. Sarap talaga kumain pagka gusto mo yung pagkain. Yan, that's all for today, guys. Nag-time kain serya talaga pagka tayo'y nakakapagluto o nakapagluto ang aking tiyena ng masarap na ulam. Siyempre, gusto kong i-share sa inyo kung gaano kasarap kumain. Sana nag-enjoy kayo. At nakita niyo naman kung gaano ko patakaw kumain. At lagi ako nakakabay talaga. Ayan. So, thank you guys for watching. Bye-bye tayo. Ayan. See you again on my next vlog. Until then, ingat, God bless, and happy, happy lang. Bye-bye! Hello!
siya. Aadobong manok ang ulam niya kasi isda yung ulam namin. Ano nga? May adobo pa.